Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Single mom at aspiring singer ang proud Aita na kapuso na si Rosana Ramirez na tubong Porac, Pampanga. Ano ang kanyang mensahe kaugnay sa International Day of the World Indigenous People? Musical treat naman ang hatid namin sa inyo this morning dahil makakasama natin ang nag-viral na singing Aita mula Porac, Pampanga na si Rosana Ramirez. Maya Pabak, Rosana, and of course, welcome to Mornings with GMA Regional TV. Hello po, good morning po sa ating lahat. Ayan, talagang nakakatuwa ka, Rosana, kasi syempre, napaka-talented mo at nakaka-inspire ang iyong talent. Kung ilalarawan mo ba sa isang kanta ang umaga mo dyan sa Porac, maaari mo bang kantahin yung kanta na yon? Okay po. Sa wari ko'y lumipas ang kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang umigising at ngayon babawi na. Muntik na nasayang ako sa aking pag-iisa. At kaya nang iwanan ang bata ng kahapon ko. Go! Ay pari ng awit ng buhay ko. Magpagman ng hugis ng puso mo. Tanda mo akong kamuni ng ating mundo. Basta tuloy pa rin. Ayun! Grabe! So, tuloy pa rin, di ba? Roxanne, nag-viral ka kamakailan sa social media dahil sa iyong pagkanta. Maari mo bang ikwento Opo. sa amin kung bakit ka napakanta nung araw na yon? Nung araw po na yun, Kuya Harold, nasa bahay lang po ko, nagluluto, naglilinis. Eh, yung nanay ko po, sabi po niya, may kumukuha ng doon, relief goods. Kaso, ikaw na lang sana yung pumila sa ticket natin kasi ako na lang yung magtutuloy ng mga ginagawa mo dito sa bahay. Sabi ko, ganun po ba? Oo, ako na lang yung magtutuloy dito, ikaw na lang yung kukuha ng relatives natin. Tumakbo po ako doon. Tapos, pagkakuha ko po ng relief goods, sabi po ni Sir Sermonia, yung kung kasama ko din sa video, sabi po na, sino yung mga marunong kumanta dito? Eh, tinuro po ko ng mga pinsan at yung tito ko, ito, sabi po niya, nanalo po si Idol Poraqueño. Tapos, pinakanta po nila ako sa harapan. Hindi rin po ako nag-expect na i-upload nila yung video kasi sanay na rin po ako na binibideo. Dahil na po nung nag-aaral po ako sa nung face-to-face pa po. Kailan mo ba nakahiligan ang pagkanta, Roxanne? May mga nag-impluwensya ba sa'yo or talagang hilig mo lang talaga? Hilig ko po yung pagkanta, Kuya Harold. Simula po nung bata pa po ako. Mahilig po kasi ako makinig ng mga music eh. Mga music na napapakinggan ko. Kapag nagugustuhan ko po siya, hinagaya ko lang po. Oo. Tapos pinagpapatuloy ko po, kumakanta po ako sa mga video okay. Tapos kumakanta lang po ako mag-isa hanggang sa dumating po yung nag 10 years old po ako. Doon ko po nalaman na medyo may ano din pala yung boses ko. Kaya po pinagpatuloy ko po yun hanggang ngayon. Isa kang dakilang single mom sa dalawang cute na anak, of course. Sa pagkanta ka rin ba kumikita para sa pandagdag sa pang-araw-araw niyong gastusin? Sideline pag may kanta po. Pero ngayon po, as pandemic, wala po ngayon talaga. Oo. As in. Kitang-kita ang iyong determinasyon dahil itinutuloy mo ang pag-aaral mo as grade 11. Bakit ba napakahalaga sa'yo ng edukasyon? Napakahalaga po sa akin ng edukasyon, Kuya Harold, kasi lalo na po as po ako, Aita. Kami po kasi mga Aita ay hindi naman po nila lahat kasi kami po mga Aita ang tingin po ng ibang tao sa amin is mababa
Wala pong, hindi po namin kaya makipagsabayan o hindi po namin kayang umangat sa buhay. Pero meron din po mga aita sa amin na nangangarap at nagtagumpay naman po nakapagtapos. Na-inspired po ako kasi gusto ko rin po maging isa sa kanila at maging katulad nila na makapagtapos ng pag-aaral. Ang mga Aita ay hindi kaiba sa lahat ng Pilipinong nakakasalamuhan natin. Kayo ay talaga kaya nyo makipagsabayan at deserve ninyo ang oportunidad na dinadanas din ng kahit sinong Pilipino sa Pilipinas. Kaya dire-diretso lang, tama yung ginagawa mo. Roxanne, napaka-talented mo, sobrang inspiring. I'm sure sobrang proud na proud sa'yo ang kapwa mo mga Aita at mga kapuso natin dyan sa Pampanga. And we are also so proud of you. Maraming salamat sa iyong time this morning at mag-iingat ka palagi. Opo, thank you po. Salamat. Salamat po. Diyan lang po kayo mga kapuso. Babalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.